Hi everyone, wow ang haggard. I'm Mariella everyone. Welcome back to my channel guys. So today we're going to make a dinner, do-it-yourself ramen. So this is the ramen guys. Tignan natin kung ano yung inclusion, kung ano yung nasa laman, kung ano yung nasa loob nitong ramen na to. So nakikita niyo diba sobrang sarap. Okay, so this is the chungani ramen. Diba nabasa natin. Tada! Ito yung ichigoya. Wow, ichigoya. Nabasa ko kasi English dito eh. Okay, so ito yung mga sauces niya. Tapos, meron na rin siyang noodles. Ganito yung mga noodles sa restaurante na parang gawa na talaga siya. Siyempre, we have noodles, sauce. Siyempre, meron din tayo dapat na pork. So, we also need spring onion, pero tignan natin dito sa rep natin kung meron tayong spring onion. We only have spinach. Pwede na rin yan, kasi green din naman yun. And, kailangan din pala natin ng boiled egg, syempre. Tada! Ready na siya. So, we need to prepare our ramen. Yan, my brother is preparing the hot boiling water daw. Actually, binayin ko na siya para doon mo na lang ito. Oo. Inano na siya sa electric kettle, pero ibaboil pa natin siya for how many minutes? 2 to 3 minutes. 2 to 3 minutes para ma-blanch natin to ng sobra. Aray! Ang sobra, mainit pala yun. Let's prepare the spinach! Alright. Tada! Dahil wala tayong spring onion, we need to use this spinach. Still healthy for the baby. We need to put a lot of spinach para mas healthy, diba? So, we need to wash this green leaf. Nakulo na. Nakulo na daw. Okay, so kailangan natin ilagay ito sa kumukulong tubig. Yan, that's boiling. Chok. Chok chenes. Kailangan ko ng... Layo kasi ng luto. Siyempre, kailangan natin ng chopsticks. Ganito natin siya. Magiging okay siya within 2 minutes. Let's wait. Bilisan natin. So, while waiting our noodles, prepare na natin yung spinach para later, ready to, you know. And also our egg. Asan na yung egg? Kailangan mabilis ang kilos to. This is our egg. Let's go back to the noodles. The chopstick, I forgot. I'm a vlogging mom right now. So we need to keep this and the validity. The expiration date will be on Feb 26. So we need to eat a lot. Malapit na matapos yung noodles. Gusto ko medyo sobrang lutong-luto siya. Ngayon, ito na yung ating egg. Ayaw, yan. Hard-boiled talaga kasi bawal ang medium sa mga preggy kasi 'di ba daw maano yung mas madali anuhan ng bakterya yon para may mga salmonella or anything na mga pamahiin, hindi ko alam. So wala naman masama kung maniniwala, 'di ba? Let's check again the noodles. Hi Chanel. Yan, pakita mo yan. Yan, kung sa mga nakapanood na ng vlog ni Mako TV, ayan yung t-shirt na ginawa nila. O, diba? Panoorin nyo, link down below. Link talaga, link down. I think this is okay. Kuya, sa tingin mo okay na to? Yung noodles. 2 to 3 minutes lang ha. Kanina ka pa dadaan ng dada. Oh, sige. Lampas 2 to 3 minutes. But I think this is okay now. Alright, so syempre kailangan natin ng bowl. Tada!
Okay. At kailangan din natin ng chopstick! Tada! isa pa. So, syempre, pag may bowl, kailangan din natin ng chopstick. Tada! Ang bagal. Kunwari magic. Okay, so hanguin na natin yung noodles and we need to prepare our ramen. Right, so this is the sauce, guys. Sauce Mariosep. Noodles. Tada! O, diba? Naka 5 minutes na talaga yung noodles. Malatan. Nagawa ako ng ramen. Sauce. Okay, so kailangan natin ilagay yung sauce sa ating... Voila! Nalagay na natin ang ating sauce, Mariosep. T-shirt ko, Chen. Ang ingay, ang ingay. Chen, tago mo akong t-shirt. Siyempre, we need hot water. Tada! Ayan, nahalo na natin siya ng taimtim. At ilagay na natin ang egg. Tada! Ilagay natin ang isa pang egg. Ganyan. Then, syempre, the breaded pork chop. Malaki masyado. Kakat pa. So, ilalagay na natin. Ang pangit ng presentation ko. Okay na, tatlo lang muna. Ay! Ang pangit ng breading. Ayoko niyan. Ito na lang. Hooray! So, we need to sprinkles the spinach. Kunwari, ano siya? Seaweed. O, diba? Ang pangit. Kunwari, yan ang seaweed natin. O, diba? May sound effect. So, this is our final do-it-yourself ramen. Ayan, tignan nyo guys. Sobrang sarap. So, what are we gonna do now? Let's taste it. At dahil hindi ko mauubos sa sobrang dami, hati tayo, Chanel. Hati kami ni Chanel. Let's eat and taste this. Ah! My baby! Sarap, Chanel. Tikman mo. What do you think? Sakto lang. Or you need more shoyu? Shoyu. Na parang may tubig to? No, it's fine. Pero yung ano, parang matabang. Yung noodles. Ay, noodles. Noodles yung matabang. Okay, so medyo nagtatabangan si Chanel. We also have this shoyu ng Japan. Pero okay siya sa akin kasi hindi siya masyado maanghang. Sabi daw nila, kapag sinaluhan mo daw yung buntis, aantokin ka. Yun. Gusto mo yan? Hindi pa siya makatulog. Yung lasa niya, parang yung sa mga ano, legit talaga. Ipunyari. Ano Ewan ko, basta galing Japan siya, legit siya. Ano ba yung kinainan natin last time? Masarap. Mayamo. Basta. Minoya. Minoya. Saan ba? Basta masarap. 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 So, today is Team Gray, guys. Masarap. Aray, sakit mo sa rin. Masarap. Tatay, ko rin no, oishi desu. Hi, arigato gozaimasu. So, ganun lang guys, gumawa ng ramen. Pwede naman kayo bumili sa supermarket. Ready to eat na ang tawag doon na ramen. Tapos lagyan nyo na lang ng mga egg, ng mga pork, kung ano yung gusto nyo ilagay. So, super easy gumawa at mas masarap pa siya, diba? Kesa dun sa mga kakain pa sa mga iponyari, uminoya, sobrang mahal ng ramen. Okay, so meron naman sa supermarket na nabibili na ganito lang siya, guys. Tapos pwede niyo na rin lagyan ng mga corn, ng egg, or kung ano mang gusto niyo ilagay dito sa
Ito parang same lang din ang process na ginawa natin. Pero nandito naman siya sa lagay. Oh. Busog na. Excuse me po. So, ito yung instant ramen talaga na parang iboboil mo siya, parang Lucky Me, gano'n. Then, lalagyan mo na lang ng mga toppings, kung ano yung gusto mo. Ayan, tulad sa picture. At tulad din ang ginawa natin kanina, diba? Nilagyan natin ng mga boiled egg. Ang takaw mo! Mga boiled egg and anything. Hanggang dito na lang ang vlog na to. At uubusin na namin ni Chanel ang aming do-it-yourself ramen. At talaga namang inuubusan niya na ako. Hindi nakapaghapunan na. Thank you guys for watching this video. Bye! And my baby stays. Bye-bye! Bulag ko!